Kunwari na lang ang lahat ay mabuti. Yan talaga ang gusto kong isipin. Pero di ganon. Bakit di ganon? Akala ko ikaw ang Nagsimula lahat dahil sa iyong kaarawan. Hindi inaasahang maisasayaw sa harapan. Galit na galit ka pa, pero aminin mo ginusto mo naman. Tuwang-tuwa ako kapag ika'y inaasar. Pinipilosopo ang bawat salitang binabagsak, katulad ng wat-watawat, hahati. So ayun, nag-order ako sa distash na disinfect na siya sa baba. Open na natin. Hindi ko na-expect na meron siyang kailang board. Kaya natutuwa ako kay Jasmine. Kay Jasmine ko kasi na nabili. At akala ko dito bubuksan, hindi pala. Nagulat din ako kasi sobrang dami pala talaga. Nabili ko lang siya ng 300 pesos. Sulit na siya para sa akin. Kasi pandagdag lang siya sa collection ko. Thank you, Jasmine. Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy. I think we could do it if we tried. If only to say you're mine. So call me a pessimist. Kada habang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Ooh, yeah, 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 yeah. Ikampi ka na sa mga problemang di masolusyon ay nag-guide. Parang wala nang bukas. Pwede ba umiwas?